kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Ako po si Rina, matagal nang tagapakinig ng programa ninyo pero ngayon lang nagkaroon ng lakas ng loob na sumulat. Nais ko po sana kasing humingi ng payo. Ganito po kasi, 10 taon na po kami ng boyfriend ko. Siya yung nasa isip ko bago ako matulog sa gabi at pagkagising ko sa umaga. Napakabait kasi at ramdam na ramdam ko kung gaano niya ako kamahal. Kaya naman siya na talaga ang gusto kong makasama habang buhay. Pero sadyang mapaglaro ang tadhana. Kamakailan lang nagkaproblema siya sa trabaho. Hindi ko na idedetalye pero nauwi sa kaso. Nang binaba ang hatol, 5 taon hanggang 7 taon siyang makukulong. Sa una, kinaya ko. Pinili kong maging matatag. Palagi kong sinasabi na mas matibay sa rehas yung pagmamahal ko sa kanya. Regular ko siyang dinadalaw sa kulungan. Nilaban ko ang lahat ng pwedeng ilaban. Pero habang tumatagal siya sa loob ng bilangguan, unti-unting nagbago ang pakikitungo niya sa akin. Kapag hindi ako nakakadalaw, nagagalit siya. Kapag dinadalaw ko naman, laging mainit ang ulo. Laging takot. Nagsiselos kahit wala namang dahilan. Madaling mairita at maubusan ng pasensya. Para bang ibang tao na siya. Hindi na yung dating magaang kausap, pasensyoso, at mapagmahal. Masakit kasi ako yung sumasalo ng lahat. Ako yung napagbubuntonan niya ng galit. Ako yung sinisigawan niya kahit wala naman akong kasalanan. Sa akin niya binubuhos lahat ng ngit-ngit niya. Tambalang kumikinang, unti-unti na akong nauubos. May mga gabi na umiiyak ako dahil hindi ko na maintindihan kung ano pa ba ang tama. Hihintayin ko pa ba siyang lumabas ng kulungan o dapat na akong lumaya sa relasyon naming nakakasakal? Pero kung aalis ako sa buhay niya, paano naman siya? Iniwan na siya ng mundo at ako na lang yung natira. Tapos ako pa yung mapapagod. Ako pa ang nagdadalawang isip. Ako pa yung gustong bumitaw. Sana po ay mabigyan niyo po ako ng payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Rina. Rina! Ang bigat ng problemang kinakaharap mo. Tama. Hindi talaga siya madali. We feel you. Alam namin na hindi ito simpleng bagay na mariresolve in just a few days. Mm-hmm. Especially habang nandyan siya sa kulungan. Uh-huh. Pero alam mo, hindi naman masyadong nakakagulat, Rina, na may mga pagbabago. Yes. Para sa isang taong biglang nagbago yung sitwasyon. Diba? Ganun naman talaga eh. I mean, people really change eventually. Pwedeng positive ang dahilan, pwedeng negative ang dahilan. Pwedeng positive yung change, pwedeng negative. Diba? May mga kakilala tayo. Si Diego Bandido, dating masamang tao. Diba? Ngayon, kapag ka nakikita ko talaga yung mga posting nito na na may krus sa likod.
Minsan di pa rin ako talaga makapaniwala na nagpipreach siya, 'di ba? So, things really happen and minsan hindi natin masisi kung bakit ito yung effect. Ikaw ba naman, ganito lang yan ikaw ba naman dati kang malaya, tapos bigla kang nakulong. Correct. Yung dati na malaya kang bumili ng sampalok, alam mo yun kung ano man yung mga pwede mong gawin, malaya kang magpunta sa 7-Eleven, kahit anong oras ka matulog, or di ba yung mga ganon na nagagawa mo siya, isang araw biglang hindi mo na nakakain lahat ng mga gusto mong kainin. Yung mga gusto mong makita, hindi mo na sila makikita. Tapos kung sa bilangguan pa yan, kung dati komportable yung hinihigaan, ngayon hindi na siya komportable. At hindi lang din yan, ha? Oo. Yung pwedeng sinasaktan din siya, sa loob. nabubuli siya doon. Correct. Pwedeng may mga kwento ng pagmumolest siya, di ba? So kapag ka dumadalaw ka, tapos parang ibang tao siya, kasi iba din yung sitwasyon na meron siya. So kaya lawakan mo pa yung iyong pangunawa. Pero syempre, correct, 'di ba? Kung halimbawa, tayo nga 'di ba minsan kapag halimbawa weekend. Tapos wala tayong rampa, wala tayong lakad, o di naman kaya nung pandemic, nala tayo nakakulong sa bahay. Bahay na natin yun, komportable na tayo sa bahay natin. Hindi ba't nabugnot din tayong lahat? Totoo. Paano pa kung nasa bilangguan? Sino hindi mabibugnot doon? Diba? Tapos paano kung masungit pa yung warden? Tama. Oo. Diba? Tapos ang dami niyang hindi nagagawa. Correct. Kaya if we're going to try to understand, hindi mo na pwedeng itanong sa kanya, bakit ka nagkaganyan? Parang tanga to. Diba? Malamang kasi nakulong ako, kaya bugnutin ako. Ayan. Trying to understand his situation. But it doesn't mean naman na hindi mo ipapaalam sa kanya yung nararamdaman Correct. mo. Oo. At Rina, hindi mo dapat pasanin yung problema niya kasi unang-una, again, hindi namin alam yung merit ng kaso, pero ilagay natin doon dahil nakulong na siya na it's a consequence na dapat niyang pagbayaran. At tingin ko, it's not fair naman para sa'yo na, di ba, na maburo sa relationship. Correct, oo. Pero kung mahal mo siya, ipaglaban mo. Pero kung pwede sa tingin mo na it's not working out, at nauubos ka na. oo, na along the way, baka mawala mo yung sarili mo, you will lose yourself. Tingin ko, it's about time for you to think about it na pwede. Maybe, di ba? It's time to let go. Oo. That is, kung kinausap mo na siya tapos hindi niya rin inintindi yung sitwasyon na meron ka. Kasi diba? hindi mo pasanin yung yung consequence ng ng ginawa niya kung talagang ginawa niya, ha. Kasi halimbawa ngayon ang iniisip mo, pag nilet go ko siya, nilet go na nga siya ng mundo, tapos ako iiwan ko siya. Consequence nga ng nagawa yun. Kung ano man yung nagawa niya na hindi mo kwento. Kwento mo kasi sa amin para Dapat pag may kayo kwento, pwedeng off-air lang po ito. Para at least may context kami. Correct, para medyo mag-gets namin. Kaya lang siguro kaya hindi nagkukwento ng mas madaming detalye yung mga tambalanisa natin kasi alam nila madaldal tayo. Na kahit nakasulat na may caption. May caption, may naka-enclose in parentheses, wag pong i-ere. For sure i-ere ni Nicole. Parang si Diego pwede pa nilang pagkatiwalaan na hindi i-ere, pero parang si Nicole i-ere talaga. 'Di ba? Pero I like also what you said, Jegs. I mean, sinabi ko yung side kanina nung nakulong kasi mahirap talaga yung kung kayo po ay nakadalaw na po sa kulungan, hindi po talaga madaling sitwasyon nila. There are times na wala pong walang sleeping quarters na maayos. Pagtitripan ka pa ng mga ilang inmates na doon. yung mga datihan na at may mga bullying talaga. Kaya intindihin natin na hindi okay yung sitwasyon na meron siya talaga, sa totoo lang. Kaya ko sinabi kanina na habaan mo pa ang iyong pasensya. Pero ulitin lang namin, hindi naman ibig sabihin nakakalimutan mo rin ang sarili Correct. mo. Oo. 'Di ba? Alam mo kung bakit siya nagkakaganyan? Kasi ang kulungan kasi hindi lang siya physical eh. Ang kulungan kasi is also may emotional na pagkakakulong. Lahat ng klase ng limitasyon ay nasa kanya ngayon. So ikaw yung nasa labas, so ikaw yung mas malaya. Pero yun nga, sabi nga ni Jegs, wag mo rin kakalimutan ng sarili mo in the process. So, i-weigh in mo at sabihin mo sa kanya yung nararamdaman mo. Tandaan mo, Rina, yung boyfriend mo lang yung nakakulong, ikaw hindi. Oo. Malaya ka, pero dahil mahal mo yung tao, iparamdam mo yung pagmamahal mo. Pero dapat,
in a way, maintindihan ka rin din niya. Correct. At hindi mo pasanin again yung ginawa niya, yung consequence, hindi ikaw dapat yung andyan ka lang para mag-support. Yan. Pero kung along the way, sa process, you will lose yourself. At hindi niya na rin maibigay sa'yo yung part of him sa relationship, then it's about time. Pero wag na muna ha. I mean, suportahan mo muna. Ayan, tingnan mo kung hanggang saan mo kakayanin. Kasi actually sa kulungan, maraming din naman binago dyan eh. Madami May din. magugulat ka ng mga kriminal paglabas naging pastor. Correct. Kasi Yun doon sila nakakilala eh. Tama, yun naman din yung positive na outcome. Diba? For all you know, if you push through with this, magiging dahilan ito para maging inspirational speakers kayo in the future. Tama. Ikaw yung girlfriend na umunawa. Tapos finally, na nakalabas yung boyfriend mo, na-realize niya that there is so much more to life at kailangan niya ring mag-preach and all. Diba? Magiging kayong power couple. Diba? Ayan, tama. Hindi natin Correct. masasabi, diba? Oo, siguro ako personally sa my perspective, ilapit mo siya kay Jesus kasi ang nangyayari ngayon sa boyfriend mo, wala siyang peace of mind. 'Di ba sinabi ni Jesus, I leave my peace I give you. So yun doon mo makukuha yung kapayapaan. Sa ngayon wala siyang kapayapaan kasi kaya nga nagiging bugnutin. Correct. Diba? Oo. And then tsaka paraan yan ng paraan din ng enemy. Ay oo, syempre. Para mas lalong niyang guluhin. Correct. Yung utak, 'di ba? Magfi-feed ng mga kung anok-anok, 'di ba? Ganyan. So, i-lead mo kay Lord. Yan, yun yung sabihin mo sa kanya o kapag ka may mga 'di ba? I'm sure binibigyan pa rin naman sila ng mga rights na magsimba. Oo, or actually mga maraming ganon. pupunta dyan ng mga spiritual advisors. May Ayan. mga pastor, may mga pare. Oo, correct. Marami yan dyan Sabihan mo sa kanya, wag niyang i-miss yung mga ganong klaseng mga sessions. If itong mga sessions na ito ay made available to them. Yan. Kaya yun talaga yung magandang panghahawakan pag sa ganyang sitwasyon. Tsaka di ba, minsan may mga binibenta na mga produkto na gawa ng mga preso. Oo, yun. Di ba? So, may mga activity din sila. Oo, kamo, di ba? Sana lang napunta siya dun sa isang sa kulungan na may maayos na pamamalakad. Hindi namin alam eh. Pero kung halimbawa maayos yung pamamalakad, okay naman ang lahat, 'di ba? Sabihin mo sa kanya magbida-bida ka doon, mag-active ka doon kasi wala naman tayong magagawa, nandiyan ka sa loob. At saka sabihin mo dun sa boyfriend mo sa susunod mo na dalaw, sabihin mo tropa niya si Nicole tsaka si Diego. Oh, yan. Marami kaming contact din sa para may Saan protection. ba yan? Saan ba yan? Saan ano ba yan? Saang presinto ba yan? Protektado ka. Sabihin mo lang, chares! Ay, hindi talaga madali yan, Rina, I'm sure. But let's pray that maging maayos ang lahat. Yan. At maging okay din ang lahat. Importante para sa inyong dalawa. Yung prayer for guidance kung anong desisyon. Kung saan ba to pupunta. Kung saan ba talaga pupunta. Para ma-discern mo kung ano ba itinuturo nito. Ano ba, magtatagal pa ba? Ano ba, ako pa ba yung maghihintay? Ayan. O hindi. So dapat malinaw yan sa'yo, yung boyfriend mo lang yung nakakulong, ikaw hindi. Kasi baka mamaya pinipilit mo. Oo. Yung pala ang meant to be para sa kanya, yung magandang warden. Diba? Di natin masabi. You'll never know. Life is full of surprises. Diba? Tapos ikaw kinulong mo na yung sarili mo din. So, ayan. So, pray for it. Para mabigyan ka ng wisdom. Salamat sa Irina for sharing your story with us. Ayan, sa mga gusto din po mag-share ng kanilang story, go ahead and send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. O siya, hanggang dito na lang po ang Tambalang Kumikinang. Muli ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!